mahirap gawin or nagiging problema ng mga pasyente na nagkaroon ng stroke ay kung paano sila gagalaw dito sa kama, no? So for this particular video, ituturo ko po yung isang basic exercise na kaya nating pag-aralan at gawin araw-araw upang matulungan natin yung sarili natin na makagalaw dito sa kama. And syempre, meron pa rin po siyang ibang other benefits, okay? So simulan na natin. Hi everyone! Si Luis po ito at ituturo ko naman sa inyo ang isang importanteng exercise para sa mga stroke patients, okay? So ano po itong exercise na to? Ang tawag dito ay pelvic bridging. Bakit po importante itong exercise na to? So number 1, makakatulong po ito dun sa mga post-stroke patients, lalo na kapag hindi pa nila kayang pumunta sa CR. So, ibig sabihin, gumagamit pa sila ng diaper, no? Ito po ay number 1 exercise na kailangan yung matutunan or kailangan yung gawin para yung pasyente, matulungan niya yung sarili niya at saka yung mga caregivers, matulungan din natin, okay? Number 2, ano pong dahilan nito? Kasi itong pelvic bridging exercise, makakatulong siya para makagalaw tayo sa kama, no? Paano galaw? Pwede tayong umakyat pataas or papunta dun sa ulunan ng kama. Pwede tayong umisod pababa sa may paanan ng kama or lumipat pakaliwa at pakanan, okay? And then, number 3, bakit po importante itong exercise na to? Kasi yung muscle na tina-target niyan, yung nandito sa likod, no? Yung may puwet at saka yung may hita, na makakatulong po kapag tayo ay umuupo at tumatayo. So, syempre, kung sa ngayon medyo mahina pa kayo, ang goal natin is mas palakasin natin yung muscle na to para eventually matulungan natin yung sarili natin. Okay? So, paano po yan gagawin? Higa po muna ako, okay? Please take note lang na for this particular exercise, imaginein po natin na mahina itong isang hita ko, no? So, ibig sabihin, kung ako yung stroke patient, medyo kailangan ko ng tulong para hawakan itong binti ko na ito, okay? So, gawin na natin. Yung malakas na binte, pwede na nating itupi yung tuhod ng nakaganyan, okay? Ngayon, itong mas mahinang binte, syempre, hindi pa natin agad-agad maigagalaw yan. At syempre, yung kamay, mahina din dahil hindi pa natin naigagalaw yan. So, pwede mong gamitin yung mas malakas mong binte para hilahin. Okay? Para mahila mo siya. Or, syempre, kung may kasama po tayo sa bahay, tulungan natin. Okay? Kung may kasama tayo sa bahay, tulungan natin na maiakyat or maitupi itong tuhod na to. Take note lang po na pwedeng bumagsak siya. So, please make sure na hawakan natin maigi yan. Okay? So, ang goal natin, itataas po yung puwet off the bed kung hanggang saan kaya. No? So, syempre, kung medyo mahina pa, medyo mababa pa lang yan. Okay? Pero pag lumalakas na, mas tataas yan. So, ang goal natin, ituunan itong binting mahina, tapos itaas yung puwet. Hanggang parang mag-diagonal or mag-straight yung katawan natin. Okay? As a practice, pwede po natin siyang gawin ng 10 beses. Pero nakakapagod tong exercise na to. So, please make sure na nagpapahinga ka in between exercise. Okay? So, sige, unti-untiin natin. Taas. Baba. So, itong particular exercise na to, pwede yung makatulong kapag kaya na ng pasyente, taas, o ilagay yung diaper, baba. Tapos, taas, ayusin yung diaper, baba. Or, ayusin yung sapin sa ilalim ng puwet natin, okay? So, next exercise naman po is basically pataas or pababa ng kama. Pero usually, mas nagagamit siya pag pataas kasi minsan dumadaos-dos na, no? Or nahuhulog na, no? So, paano gagawin natin? Ganun ulit, magtataas ka lang ng puwet, pero this time, magdadagdag ka ng parang konting sipa para umusod pataas. Okay? So, paano po yun gagawin? So, for example, may tulong ulit, may gabay, yung mahinang binte, tapos angat, tapos sipa. Okay? So, again, isa pa, tuunang maigi yung mahinang binte, iangat, tapos isipa. Okay? Hanggang naisod mo na yung ulo mo sa mas mataas na bahagi ng kama. Okay? The last exercise, kunwari naman po, ako ay nasa sulok ng kama. At gusto kong umisod dito kasi para makabangon or makatayo, no? So, ganun pa rin yung gagawin natin, pelvic bridge pa rin. So, itiklop mo yung malakas na binte, tapos tulungan mo yung isang mas mahina, tuunan. Ngayon, ang gagawin mo lang, iangat, tapos iisod. Okay? Tapos, saka mo isunod yung katawan. Ulit,
Iangat yung puwet, bridge, tapos isod. Okay? Kahit po maliit lang na movements, okay lang. Para matulungan lang natin yung sarili natin na makaisod sa kama. Okay, so yun po yung mga iba't ibang variation ng pelvic bridge na pwede natin gawin habang nasa kama tayo, no? So again, as a reminder, ang pwede po natin gawin yan 10 beses sa isang exercise. Pero dahil mahirap siya kasi mag-e-effort yung pasyente, pwede kang patigil-tigil or pwede kang magpahinga. Ngayon, isa pa pong reminder is dahil pwedeng mas mahina talaga yung isa pang binte, hindi pa niya kayang ituon ng matagal or hindi pa niya kayang buhatin ng matagal. So, kung may makakasama po sa bahay na makatulong para tuunan yung binte or iangat ng kaunti yung puwet, ay mas makakabuti po yun, okay? So, that's it for me for this video. Kung meron po kayong questions, concern, or any comments, mag-iwan lang po kayo dyan sa comment section natin. And if you find something meaningful from this video, please make sure to like and subscribe. And I'll see you on the next one. Bye!